What's up mga bigan, at nandito tayo ngayon sa Yamaha Motor Trade Bukal, kung saan i-review natin yung Yamaha XTZ 125. Check natin yung specs, features, and appearance niya. So tara, let's go! So ang nasa harap natin ngayon is yung XTZ 125. Isa to sa mga pang off-roads ng Yamaha. So ikutin natin, appearance check tayo. So dito sa bandang headlight, glossy yung fairings niya, pati na rin sa front fender. Then dito sa side fairings, glossy rin siya. And then meron siya mga decals dyan na glossy rin. Dito naman sa likod, sa rear fender, so matte yung kulay. Punta tayo sa ilaw. So dito sa headlight, halogen bulb yung kanyang ilaw dito. So sa signal lights is bulb type din. And then meron siya mga reflectors dito. Ayan, magkabila. Sa taillight naman, so bulb type din to, tsaka sa signal lights. Then may reflector din siya dyan. So sa unahan, naka single disc brake siya, pero napansin ko sa caliper niya, naka dual piston siya. So hindi katulad nung regular na 125cc tulad ng mga scooters ng MIUI, naka single piston. So ito naka dual piston. So ready talaga sa bakbakan tong motor na to, no. Naka dual sports tires na ang size is 80 by 90 by 21. Then spoke type or yung rim set. Syempre naka telescopic fork yung suspension niya. So halata mong heavy duty, pang dual sports talaga. Then dito naman sa likod, naka drum brake. And then ang size nito is 110 by 80 by 18. So meron pa rin siyang apakan ng pillion ride or yung angkas. Yan. Ang hawakan naman niya dito sa carrier niya. And kung mapapansin nyo dito sa bandang apakan ng rider, pati na rin dito sa preno, wala siyang rubber, no. So ganyan talaga kapag mga dual sports or pang off-road na motor, kadalasan ganyan yung mga style ng apakan nila. So yung tambutso naman, mapapansin nyo mataas siya. So kasi itong motor na to, pwede nyo itong ilusong kumbaga sa baha, sa mga ilog. Mababawasan nito yung tsansa na pasukan ng tubig yung engine, kaya mataas yung kanyang muffler. So yun yung explanation doon. And then punta naman tayo sa mga switch nya. Dito sa kanan may kill switch and start button. So syempre meron tong kick start. And then dito naman high beam tsaka low beam, signal lights and busina. So check naman natin tong panel gauge natin. So meron siyang neutral indicator dito, signal lights, high beam, speedometer tsaka odometer. And then meron ditong engine indicator. Ito, additional siya. So punta naman tayo sa specs ng motor na to. 4-stroke, air-cooled, single overhead cam, single cylinder, 2-valve, 124cc, 5-speed, and carb type. 54 by 54 mm ang kanyang bore and stroke. 7.5 kilowatts at 7,500 RPM ang kanyang maximum horsepower. 9.9 Newton meters naman at 5,500 RPM sa maximum torque. 840 mm naman ang kanyang seat height. 1,340 mm sa wheelbase. 260mm naman ang kanyang minimum ground clearance. Ang timbang naman niya ay 118 kg at 11 liters naman sa fuel tank capacity. So pagdating naman sa price nitong motor na to, ang cash price nito is 84,900. Ang down payment naman niya is 18,000. Then ang monthly installment niya for 3 years is 3,633. So may rebate pa yan. And then kung gusto niyo naman ng ibang unit, yan, makikita nyo sobrang daming unit dito, and then iba-iba yung kulay na available. So pwede kayong mag-walk-in dito or check nyo na lang yung description box. So nandun po yung link ng Facebook fan page nila para makapag-inquire kayo online. So nandito tayo ngayon with Sir Robin. Sir, tanong ko lang, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng unit via cash or installment? Yes po, so sa cash po, no, para makapag-avail po kayo, kailangan lang po natin ng at least na isang valid ID para po makapag-avail po ng cash. Sa installment naman po, so kailangan po natin ng 2 valid ID, 2x2 picture, proof of billing, and proof of income. Open din po kami sa mga gusto po magpa-service. Open na po yung service area po namin. Meron po kami dito mekaniko. Then open na rin po kami sa mga naging pair po ng mga parts, no? Yun lang po. So ang landmarks nga pala nitong Yamaha Motor Trade Bukal, itong kaliwang daan is yung papuntang Calamba City proper. Sa kanan naman yung papuntang Los Baños, Pansol, ayan. And then sa harap nitong establishment is merong car wash dyan, construction and supply. And then yung Spring Homes subdivision nandyan. And then yung JP Hospital nandito mo naman sa bandang kaliwa.
So again, thank you po sa Yamaha Motor Trade Bukal. Ayan, sa pag-accommodate palagi sa atin. Yan kay Sir Robin, yan kay Sir Owel, kay Sir Gerald, kay Sir Jim, kay Ma'am Irok, saka kay Sir Pau. Ayan, so thank you palagi. Ayan. And yung information nila, para mas mabilis nyo silang mapuntahan is nandito lang sa description box. So check nyo lang yan dyan. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong pa naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yun.